So, good morning sa inyo. Kakagising ko lang. So, ngayon nga, kita nyo nga, may rides kami ngayon. Bis na bis kami. Alright. Punta kami sa, sa Mini Chocolate Hills. Tingnan mo yung picture ko dito, ito. Oh, diba? Ang bilis, nandun kami agad, no? Sige. Arats na. Arats na. Yo, update lang mga tol. Dito na kami sa may Villasis, Balasiki Road. Papasok na kami ng bayan ng Villasis. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi madilim pa kanina. O ngayon, medyo maliwanag na kasi alas 6:30 na. Medyo mataas na rin yung araw eh. Yun nga. Tara. Padyakan ulit. Villasis na. Sarap. Sarap, sarap talaga. Salmay. We are in Bagsakan. Dan. Ulunggaw mga tol. Ulunggaw. Alright. So, yung umaga pala parang nalalasbag na kami. Kunat talagang daan. Sa Pasuba, yung hangin. Kaya sa lubong namin yung hangin. Medyo kinakapos ako. Isa pa, pataas ng konti. Kaya yun. Isa rin yun. Padyak mo na ulit. Kain tayo mga bro. Wow. Kain. Almasal muna. What's up? Shout out sa akin asawa. Paborito natin. Wow! Muna. Sabi, nakakalaspag yung papunta dito. Nataas lang namin mag-almusal. Larga na lang ulit kami. Nagkabusugan na ay. Sarap ng adobo ni Ante, adobong pasas. Wow! Adobong pasas. Okay, pipidal mo na naman kami ulit. Hello, uminggan na kami mga tol. Tara na. Right, umigad na kami. Hanapin na lang namin dito ipapasok papunta ng Mini Chocolate Hills ng Umingan. Tatanong-tanong na lang kami kung saan na malapit. Dito na naman tayo nagtatanong. Ano na pa sa inyo ha? Nagtitelepon lang ako. Wow! Oh!
Dito na ako. Nasaan yung mga kasama ko? Naiwan sila. Wait lang, babalikan ko sila. Dito na ako. Kawawa naman sila, wala silang kasama. Right! Ang kunat ng daan, men! So, naka 44 kilometers na kami. Nakapasok na rin kami sa Kapas. Ay nakapagsabi dito daw daan papuntang Mini Chocolate Hills. Pero, di kami sigurado kung saan kami liligo. Sige mga tol, padyakan ulit. Ay sila. Pahinga. Nawawala rin talaga kami. Nasa kasupukan kami ng kasupukan ng ewan. Shoutout ka. Shoutout mo yung mga naiwan. Mark! Shoutout kay El Taraki. El Taraki. Namimiss ko yung dishwashing liquid mo. Taraki, you miss this. I love you and I miss you. Sana di wala ka doon. Pipidal tayo ulit. Ganap tayo ng daan papunta doon. Kaya, right. Pipirin ko yung lakas ko. Tabi na malaylay na naman pa uwi. Nagpi 50 kilometers na kami. Magmula sa Santa Barbara hanggang dito. 50 kilometers na mga tol. Dito pa lang sulit na yung view. Oh. Atol, pahinga. Ito may ahon to na. Grabe. Grabe yung ahon yan. Nag-downhill yun, oh. Naglarong downhill. Kansa? Yun. Isa. Drill yun. Babae. Tignan mo yung parang ano, yung dalawang bata naiwan. May tawag yung dito. Meron. Pero saan kayo dumaan nung ano, sir? Papunta dito? Sa kabila, sir? Sir, dito kami galing. Ah, Mas maganda rin sir. sa may highway? Opa, susulpo na ng highway yung pagdiniretso. Ah, see. Tulak mo na, Klaki. Ay, Clax, baba ka, tas ulitin mo! So, may mga bikers din na galing sa ano. Napagtanungan namin, diretso pa daw doon. Doon pa daw kayo diretso. Medyo malapit na. Pero hindi pa daw dito. So, pahinga lang kami ng konti kasi medyo masakit yung ahon. Tingnan, nagdulap na sila.
Kasi matarik sa madulas. Yan sila oh. Matarik na nga, madulas pa. Pagla kami. Saan kami umikot-ikot, makikita niya sa waist. Wala, baka nagigib doon sa ilog. Shout out sa'yo, Papa Rags. Sabi ko sa'yo, dali mo yung jug ni Manang Bergie ng canteen store. Alright, dahil sa mga magta-magta na yan, nakarating din kami sa wakas. Tignan yung mga view. Papakita ko sa inyo, bibigay ako ng clip kung gaano kaganda ang Umingan. New Zealand. Mini Chocolate Hills nila. Alright. New Zealand to. Check it out. So nakita nyo yung clip. The best, di ba? Sa haba-haba ng biyahe namin, narating din namin ang Mini Chocolate Hills ng Umingan. Oh, panalo. Wow! Ang tabo. Mga squad, mga tol. Yo! Napakainit. Pag na yung bike namin. Laspag na. Yung bike lang. Kahirapan. Okay, time to go home na. Pagyakan ulit. Uwi na kami. Right. Tanghali na. Kailangan na kumain. Okay. So yun nga, baliktad nga napuntahan namin. Yung entrance, nagpa-exit kami. Ito pala yung entrance ng ano. Galing kami sa likod. Mali pala yung dinaanan namin. Kaya maruksa. Puro kami trail. Pero okay lang.
Right, pauwi na kami. Lumabas kami sa entrance. Mali na daanan namin eh. Sa likod kami dumaan papasok ng Chocolate Hills ng Umingan. So ngayon pauwi na. Palabas na kami. Papunta na kami ng highway. Sa mga pupunta daw dito, kailangan na ng travel pass. Saka may entrance doon sa may bungad. Di kami nasingil kasi galing kami sa exit. Right. Mula dito hanggang sa highway, medyo malayo pa daw. So pakita ko sa inyo yung daan. Right. Alright. Ganda ng view oh. Okay, padyakan na ulit. Yo, what's up? Pauwi na kami. Nakalabas na kami sa may bandang Mingan. Dating ruta pabalik. So, di ko na pahabain yung vlog na to. Please subscribe na kayo mga tol. Like, share, and subscribe mga tol sa aking YouTube channel. At click yung notification button. Yung bell dyan sa baba. Ito, yung bell. Para updated kayo sa susunod kong mga vlog. Maraming salamat sa mga nanood. Kita-kits. Sige na, power up.